Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Topi. Taong 1968, Cebu. Tahimik na namumuhay sina Topi sa kanilang baryo. Ang kanyang ama ay isang albularyo, samantalang ang kanyang ina naman ay isang may bahay. Dahil malayo ang kanilang nayon sa kabayanan, mas pinili na lang ni Topi ang magtrabaho sa bukid at tumulong na rin sa kanyang ama. Kadalasan, kapag pinupuntahan ng kanyang tatay, sumasama siya rito. Alam niyang manggagamot ang kanyang ama at kailangan nito ng kanyang tulong. Nagagawa rin siyang turuan ng kanyang tatay kung paano labanan ang mga masasamang elemento. Isang beses, dahil nagdadalang tao ang kanyang ina, sinabihan siya ng kanyang ama na magpaiwan na lang sa kanilang bahay. Ayon dito, baka gabihin siya ng uwi at walang ibang makasama ang nanay niya. Napatango naman si Topi bilang tugon sa sinabi ng kanyang tatay. Kapag may mga taong hindi mo kilala na naparito at gustong makita ang nanay mo, sabihin mong sumama siya sa akin. Huwag mo siyang mapapasukin sa bahay dahil baka isa siyang aswang. Hindi na nakasagot pa si Topi sa kanyang tatay. Pinagmasdan na lamang niya ito habang palabas sa kanilang tahanan. Nang tuluyan ng makalabas ang albularyo, napakunot noo pa siya. Hinabol niya ang ama niya at tinanong kung ano ang kanyang gagawin kung makakapasok ang aswang sa loob ng kanilang bahay. Sige, ganito. Kapag may nagtangkang aswang sa nanay mo, kunin mo ang isang itak na nasa baul ng lolo mo. Gamitin mo yun para protektahan ang ina mo. Pagkasabi ng albularyo, umalis agad ito. Naiwan namang medyo naguguluhan pa si Topi. Ibinali niya ang kanyang pansin sa baul na sinasabi ng kanyang tatay. Alamin sana niya kung ano ang laman nun, pero biglang lumapit sa kanya ang kanyang nanay para utusan siyang mag-igib ng tubig. Agad namang sinunod ni Topi ang utos ng kanyang ina. Dala ang balde, lumabas siya sa kanilang bahay para pumunta sa balon. Noong paalis na siya, nakaramdam siya ng kaba. Napalingon pa siya at siniguradong walang ibang tao roon. Dahil may kakaibang kutob siya, binilisan na lang niya ang kanyang pag-igib hanggang sa makabalik na siya sa kanilang bahay. Noong mga oras na yon, napakunot noo siya dahil narinig niya ang boses ng kanyang nanay na may kinakausap. Marahan siyang naglakad para alamin kung sino ang kinakausap ng kanyang nanay. Nang malapit na siya, nagtaka siya kung bakit naging tahimik din ang ina niya. Nang makalapit siya roon, nagtanong siya kung sino ang kausap nito. Napaturo naman ang nanay niya sa hindi kalayuan at nakita ni Topi ang isang ale na nagmamadaling umalis. Sino po ang aling yun? Bakit siya nagpunta rito? Nakibit balikat ang nanay ni Topi. Sinabi niyang napadaan lang yon at nakipagkwentuhan ng saglit sa kanya. Naalala ni Toping sinabi ng kanyang tatay, kaya nagtanong ulit siya sa nanay niya kung may ibang ginawa pa sa kanya ang ale. Tumugon naman ang kanyang ina na wala, maliban sa madalas nitong pagtitig sa kanyang tiyan. Bahagyang kinabahan si Topi sa sinabi ng nanay niya, kaya sinabihan niya ito patungkol sa naging habili ng albularyo niyang ama. Pumasok sila sa kanilang bahay. At kahit na hindi pa man tuluyang dumidilim ang paligid, sinarado na nila ang mga bintana at pintuan. Noong mga panahong yon, nabahala si Topi dahil nagsimula nang magreklamo ang kanyang nanay na sumasakit ang puso nito. Dulot nun, kinuha niya ang pampamanhid na langis ng kanyang tatay. Hinaplasan niya ang tiyan ng kanyang ina at napabuntong hininga na lang siya nang kumalma na raw ang kirot sa tiyan nito. Huwag po kayong lalabas sa bahay para lang makipag-usap kahit kanino. Hindi niyo naman po kilala ang taong yun .
Baka nga aswang yun at nagkukunwari lang na mabait. Sinabi rin ni Topi sa kanyang nanay na may itak daw na nasa loob ng baul at inihabili niyo ng kanyang ama sa kanya. Nang magkaroon siya ng permiso ng kanyang nanay, kinuha niya yon. Nay, ito po ang itak na sinasabi ni tatay. Teka, parang may mga dibuho ah. Ano kaya ang nakasulat dito? Lalapit na sana siya sa kanyang inay para ipakita yon, pero natigilan siya nang may mapansin siyang isang bato na nandoon sa baul. Dulot ng pagkakuryoso, kinuha niya yon at nagulat siya nang lumiwanag ito ng konti. Dumaloy din ang liwanag na yon sa buong katawan niya, kaya nakaramdam siya ng takot. Noon din, lumapit siya sa kanyang nanay. Sinabi niyang nagliwanag ang bato at nilukob siya ng liwanag na nagmula rito. Nagkibit balikat na lang ang kanyang ina at sinabing hindi naman niya nakitang kumikinang yun. Ipapakita na sana ni Topi ang nasabing bato at itak sa kanyang ina nang biglang bumukas ang pinto. Napatitig silang dalawa roon at nakita nilang papasok na ang albularyo. Ano ang sinabi mo? Nagliwanag ang batong nasa loob ng baul? Hindi na nakapagsinungaling pa si Topi. Tumango siya sa kanyang tatay at tinanong ito kung ano nga ba ang batong yon. Napatitig naman ng matagal sa kanyang anak ang albularyo, kaya inulit niya ang tanong. Matagal na sa akin yan, pero ni minsan hindi yan nagliwanag. Siguro, para sa iyo talaga ang mutyang yan. Ho? Ano po bang mutya to? Bakit nandito yan sa bowl at matagal nang nakatago? Yan ang sinasabing nawawalang mutya ni Datu Mangal na ipinahiram niya sa kanyang kaibigan. Yan ang rason kung bakit nagkaroon sila ng hindi pagkakaunawaan. Sabi-sabi pa noon, siya ang narerespetong tatay ni Lapu-Lapu. Dahil sa sinabi ng albularyo, mas nakuryoso pa si Topi. Tinanong niya ang ama niya kung sino si Datu Mangal at inulit ng tatay niya ang sinabi nito. Ama yon ni Lapu-Lapu. Nang magtanong pa si Topi patungkol sa kung paano nakuha ng tatay niya ang mutya, napangiti na lang ito at mahinang nagsalita. Hindi ko talaga alam kung kanino nang galing yan. Ang alam ko lang, nagmula pa yan sa mga lolo ng lolo ko at ipinasa sa bawat henerasyon. Siguro nga'y panahon na rin para ikaw ang mag-ingat niyan, Topi. Sinabi pa ng kanyang ama na inakala ng kanyang mga ninuno na patay na ang mutya. Pero nagulat siya nang sabihin ng binata na nagliwanag yon. Magmula noon, si Topi na ang nagtago ng mutya. Dahil nabaling sa mutya ang kanilang pansin, hindi na nagawang itanong ng binata ang patungkol sa kung anong kataga ang nakaukit sa itak. Hindi na rin nila nabanggit ng kanyang ina ang patungkol sa aling pumunta sa kanilang bahay. Pagkaraan ng ilang araw, dahil may misyon sa kabilang bayan ang kanyang tatay, nagpaiwan ulit si Topi. 1 buwan na lang noon, manganganak na ang kanyang ina, kaya kailangan nilang pangalagaan ito. Bantayan mo ng maigi ang nanay mo. Mabango sa pangamoy ng aswang ang sanggol na nasa sinapupunan niya. Huwag mo siyang pabayaan. Naturuan na kita dati pa kung papaano lumaban. Siguro panahon na rin para magamit mo yon. Hindi nakasagot si Topi. Napatango na lang siya sa kanyang tatay at tiningnan nitong papaalis. Kahit pa na nakakaramdam na siya ng takot, itinago niya yon. Inisip na lang niya na kung totoong nabuhay ang mutya ni Datu Mangal noong mahawakan niya ito, magagawa siya nitong protektahan at matulungan. Magmula rin noon, napansin niyang naging mas matalas ang kanyang pandama. Malinaw din ang kanyang paningin kahit na madilim ang paligid. Naging normal din ang araw nilang yon. Nakakapaglakad-lakad sa labas ng bahay ang kanyang inay at siya na may naging abala sa mga gawain.
Nung mga panahong yon, ginawa na niya ng tali ang mutya at ikinuwintas na niya. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang ginagawa nang mapansin niyang nag-init ang mutyang suot niya. Kinutuban siya ng hindi maganda kaya nagmatsyag siya sa paligid. Pagkaraan lang ng ilang minuto, may nakita siyang dalawang tao na hindi niya kakilala. Inisip ni Tommy may pinuntahan lang sila roon. Pero nang mapansin niyang sa buong araw ay nakalimang balik na ang mga yon sa tapat ng kanilang bakuran, kinutuban na siya ng hindi maganda. Bago pa man dumilim ang paligid, nagpasya siyang gumawa ng siga para pantaboy sa mga aswang kung sakali. Sinabihan na rin niya ang kanyang nanay patungkol sa banta ng mga nilalang at ipinasuot niya rito ang kulay itim na damit. Matapos nilang maghapunan, pinagpahinga na ni Topi ang kanyang ina. Samantala, nagbantay naman siya sa kanilang paligid para masiguro na walang ibang nilalang na nandoon. Habang lumalalim ang gabi, napansin niyang nagiging mas mainit ang kanyang mutya. Hindi niya alam kung ano ang ibig sabihin nun, pero malakas ang hinala niyang may hindi maganda sa paligid. Minabuti na rin niyang tingnan ng mga siga sa labas ng kanilang bahay para malaman kung may apoy pa rin ba yun. Dala ang itak na nakuha niya sa loob ng baul. Lumabas siya sa bahay nila. Nung nandun na siya, naisipan niyang gumala sa loob at labas ng kanilang bakuran. Noong una, hindi naman gaanong mainit ang kanyang mutya. Pero nang lumabas siya sa kanyang bakuran, nangilabot siya nang mapansing mas naging mainit ito at nagsimula ng kumislot. Nako, paniguradong may kalaban sa paligid. Alam kong sinanay ang kanilang pakay. Sana naman, makauwi agad si tatay. Babalik na sana siya sa loob ng bakuran nang makarinig siya ng mga kaluskos. Dahil malapit sa kasukalan ng bahay nila, sinubukan niyang sipatin ng paligid hanggang sa may mapansin siyang gumagalaw at papalapit yun sa likurang bahagi ng kanilang bahay. Dahil sa pangamba niyang mabiktima ang kanyang nanay, patakbo siyang pumunta sa posibleng dadaanan ng mga aswang. Inihanda na rin niya ang kanyang itak upang magawa niyang labanan ang mga yan kapag umatake sa kanya. Paglapit niya roon, nakita niyang papasok na sa kanilang bakuran ang mga nilalang. Nawari niyang dalawa lang sila, kaya hindi siya gaanong nabahala. Kayong dalawa, kung ang pakay niyo ay aking ina, umalis na lang kayo rito. Hindi ninyo gugustuhin ang posibleng mangyari sa inyo. Napaangil ang dalawang aswang, kaya nilakasan ni Topi ang kanyang loob. Batid niyang kapag hindi siya nagtagumpay sa pagtataboy sa mga yon, siguradong papasukin nila ang kanyang ina at bibiktimahin. Ilang beses pa siyang napasigaw hanggang sa tuluyang napalingon sa kanya ang dalawang aswang. Sa isang pagkisap ng kanyang mga mata, sumugod sa kanya ang mga yon. Napasigaw naman siya at minabuti niyang labanan ang mga aswang. Pagkalapit ng mga nilalang sa kanya, naramdaman niya ang matinding pag-init ng kanyang mutya. Kasabay nun, napansin niyang nag-ibayo na rin ang kanyang liksi. Kahit kasing bilis ng kidlat ang galaw ng dalawa, nagawa niyang ilagan ang mga pag-atake nila. Hindi ninyo ako kaya. Kahit ito ang unang beses na lumaban ako sa mga nilalang na kagaya ninyo, hindi ninyo ako matatalo. Pagkaraan pa ng ilang sandali, napaungol ang dalawang nilalang. Napagtanto ni Topi na nasugatan niya ang mga ito nang mapansin niyang naging mabagal ang mga galaw nila. Kalaunan, nabuwalang isa sa mga aswang. Nang tingnan ng binata, nakita niyang may sugat ito sa tiyan at halos mawakwak na yon. Ang isang aswang naman, kahit na medyo mabagal na ang kanyang paggalaw, nanatili siyang nakikipaglaban. Nasa kalagitnaan sila ng kanilang paglalaban nang makarinig si Topi ng mga malalakas na kalabog sa kanilang bubungan. Sinipat niya yon at napamura siya nang makita ang tatlong aswang na nakasampa roon.
Dahil naibaling niya ang kanyang atensyon sa bubungan nila, hindi niya namalayan ang susunod na galaw ng kalaban. Tinamaan siya sa kanyang lalamunan at dahil malakas ang nilalang, nabuwal siya sa lupa. Akmang iibabawan na sana siya ng aswang, pero nang lumapit ito sa kanya, agad siyang napabangon at sinakal ito. Kung ano man ang binabalak ninyo, huwag na ninyong ituloy. Papatayin ko kayong lahat. Huwag lang kayong magkakamaling sakta ng aking inay. Napangisi ang aswang at napalingon sa kanyang mga kasama sa ibabaw ng atip. Ilang sandali pa, sinikap nito ang makapagsalita. Kapag napatay na namin ang ina mo, ikaw ang isusunod namin. Hanggat hindi isinusuko ng ama mo ang mutya ni Dato Mangal, sisiguraduhin namin na pati ikaw ay madadamay. Anong pinagsasasabi mo? Wala akong alam dyan. Nasaan si tatay? Anong ginawa niyo sa kanya? Napatawa ang aswang. Napikon si Topi dahil doon, kaya mas hinigpitan niya ang kanyang pagkakasakal sa nilalang. Nagpatuloy ang aswang sa pagtawa kahit na nahihirapan ito, kaya nagpasya na ang binata na durugin ang leeg nito. Lalo pa niyang hinigpitan ang pagkakasakal, kaya napalitan ng pag-ungol ang tawa ng aswang. Nang lumaon, nawala na yon ng malay, kaya binitawan na siya ni Topi. Nung mga oras na yon, kinakalampag na ng mga nilalang ang bubunga ng bahay nila. Narinig na rin niya ang pag-ungol ng kanyang nanay, kaya inisip niyang nasasaktan ito. Ang ipinagtataka lang ni Topi, bakit hindi pa rin yun nagigising? Dulot ng kanyang pagkabahala, patakbo siyang pumasok sa kanilang bakuran. Walang humpay ang kanyang pagsigaw para itaboy ang mga aswang at pigilan sila sa kanilang ginagawa. Papasok pa sana siya sa kanilang bahay, ngunit narinig niya ang malakas na pagsigaw ng kanyang ina. Naisip niyang gising na ito at may kung anong ginagawa sa kanya ang mga aswang. Dahil dito, nag-isip siya ng paraan kung papaano makakakyat sa bubong ng kanilang bahay. Dahil medyo mataas ang kanilang bintana, wala siyang nagawa kung hindi ang bahagyang tumalon para maakyat yun. Ganun na lang ang kanyang gulat nang mapagtanto niyang mas mataas sa inaasahan ang kanyang itinalon at nagawa niyang makasampas sa kanilang bubong ng walang kahirap-hirap. Itigil niyo na ang ginagawa niyong yan! Ako ang harapin niyo! Natigil ang mga aswang sa pagkalampag ng bubong. Humarap sila kay Topi at agad na sumugod. Gawa ng ramdam niya ang kakaibang puwersang bumabalot sa kanyang katawan, hindi natinag ang binata. Pagkalapit ng isang aswang sa kanya, walang pagdadalawang isip niya itong ibinalibag. Bumagsak ang isa at nang makita ng dalawang nangyari, umatake rin sila kay Topi. Buong tapang niyang kinalaban ang mga nilalang at nang makita niyang nasugatan ng isa, sinipa niya ito sa tiyan na naging rason para mahulog din ito. Napaangil ang ikatlong aswang at mas naging malikse ang kanyang paggalaw. Dahil dito, ilang beses nang muntikang masukol si Topi. Subalit dahil sa taglay niyang mutya, nagagawa niya ang makaiwas sa pag-atake ng naturang nilalang. Kalaunan, isang malakas na pag-ungol ang lumabas sa bunganga ng aswang nang magawa siyang tagain ng binata sa muka. Tinamaan ang kaliwang mata nito, kaya mas lalo siyang nangkalaiti. Binalaan ko na kayo pero baliwala lang sa inyo. Ngayon, sabihin mo sa akin kung ano talaga ang pakay ninyo. Totoo ba ang mutya ni Dato Mangal ang inyong hinahanap? Kung yun, nagkakamali kayo ng pinuntahan. Napaangilangan nila lang. Sinubukan pa niya sanang sakalin si Topi, pero mas naging malikse ang paggalaw ng binata. Tinaga nito ang aswang sa leeg na naging rason para mapugutan yon ng ulo. Ilang segundo pa siyang natigilan nang makita niyang gumulong ang ulo at katawan ng aswang. Naisip niyang baka may sariling kakayahan din ang itak na hawak niya at hindi niya lang alam kung ano yon.
Noon din, nagpasya si Topi na bumaba at alamin ang sitwasyon ng tatlo. Subalit, nang makalapag na siya sa lupa, may nakita siyang isang nilalang na mabilis na gumalaw papalayo. Nawala na rin doon ang mga katawan ng nakalaban niya sa bubungan, kaya nagpasya siyang tingnan ng nilalang na nasa labas. Napamura na lang ng pabulong si Topi nang mapansin niyang wala na rin ang katawan ng aswang doon. Minabuti na lang niyang pumasok sa kanilang bahay. Pagkarating niya sa kwarto ng kanyang mga magulang, nakita niyang kagigising pa lamang ng kanyang nanay. Tinanong niya agad ito kung may nararamdaman siyang kakaiba, pero umiling lang yon. Ang tatay mo. Napanag-inipan ko siya. Dinukot siya at pinahirapan ng mga aswang sa isang bundok. Parang totoo talaga ang panaginip ko, anak. Pakiusap. Hanapin mo ang ama mo. Baka nanganganib siya. Napatango naman si Topi sa sinabi ng kanyang nanay. Hindi na rin niya sinabi ang nangyari sa labas ng kanilang bahay upang hindi matakot ang kanyang ina. Dahil sa naging panaginip ng kanyang nanay at sa sinabi ng aswang, naging malakas ang kutob ng binata na may nangyaring masama sa kanyang tatay. Binalak ni Topi na hanapin ang sinasabing bundok ng kanyang nanay at wala siyang pakialam kung ilang araw ang kanyang gugugulin sa paghahanap. Minabuti na lang din niyang hintaying tumilaok na ang mga manok bago umalis. Nagpasya na rin siyang makiusap sa isa niyang tiyahin para masamahan ang kanyang nanay. Nang masiguro na niyang may makakasama ito, nagpaalam na si Topi. Wala siyang ibang alam na bundok na posibleng pagdalhan sa kanyang ama kung hindi ang bundok na sinasabi ng mga tao na pugad ng mga aswang. Ilang araw at gabi rin ang kanyang iginugol hanggang sa makarating siya sa paanan ng bundok. Napangiti lang si Topi sa kanyang sarili dahil maliban sa matinding pagkauhaw, wala na siyang ibang nararamdaman. Grabe, hindi man lang ako nakakaramdam ng pagod. Ibig sabihin, talagang may bisa ang mutsyang suot ko. Dulot ng kanyang pagkauhaw, nagpasya siyang maghanap ng bahagi ng tubig kung saan pwede siyang makainom. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paglalakad nang sa hindi niya inaasahan, may nakita siyang isang babae. Nakangiti ito sa kanya at may dala siyang isang bias ng kawayang naglalaman ng tubig. Alam kong nauuhaw ka, kaya dinalan kita ng tubig. Sige na, inumin mo na to at nang makapagpatuloy ka sa kung anumang pakay mo rito. Panandali ang natigilan si Topi at napatitig sa babae. Habang pinagmamasdan niya yon, naramdaman niyang may kung anong kakaiba roon. Nang mapansin naman ng babae ang ginagawa ng binata, muli niya itong inalok ng tubig. Huwag kang mag-alala, walang laso nito. Naaawa lang ako sa'yo, kaya binibigyan kita ng tubig. Patid ko na ang pakay mo rito ay yung mga aswang at magagawa kong ituro sa'yo kung nasaan ang kanilang kuta. Nang sabihin niyo ng babae na wala ang alinlangan ni Topi, tinanggap niya at ininom ang tubig tsaka nagpasalamat. Nang mapawi na ang kanyang uhaw, inusisa niya ang babae kung sino ito pero tumanggi itong magpakilala. Nag-alok na lamang siya ng tulong at itinuro nito ang daan patungo sa kuta ng mga nilalang na dumukot sa kanyang ama. Nagtanong pa si Topi sa babae kung ano ang pangalan nito, ngunit hindi yun tumugon sa kanya. Sa halip, sinabi nito na hindi na mahalaga yon at pagtuunan na lang ng pansin ng binata ang paghahanap sa kanyang tatay. Alam kong nasa iyo ang isa sa mga nawawalang mutya ni Datu Mangal, kaya protektado ka sa lahat ng oras. Hayaan mo na lang na ako na dagdagan ng basbas ng itak mo nang sa gayoy magawa mong matalo ang mga aswang nang hindi ka nahihirapan. Binasbasan nga ng babae ang itak ni Topi.
Habang nagbabasbas, napansin ng binata na nagliliwanag yun. Lumakas ang kabog ng dibdib niya, gawa ng napagtanto niyang isang engkantada ang kanyang kaharap. Pagkatapos yung gawin ng babae, nagpaalam na si Topi sa kanya. Nang medyo nakalayo na ang binata, sinubukan pa niyang mapalingon at nakumpirma niya ang kanyang hinala nang biglaang mawala ang engkantadang babae. Nagulat din siya nang mapagtanto niyang unti-unti na namang nagiging madilim ang paligid at tanging konting liwanag lang ng buwan ang tumatama roon. Minabuti ni Topi na sundin ang mga panuto ng engkantada. Nagsimula siyang maglakad at nang masundan niya ang daanang itinuro sa kanya, nagulat siya sapagkat konting panahon lang ang kanyang iginugol at nakita na niya ang kuta ng mga aswang. Walang pagdadalawang isip siyang tumakbo patungo roon at nang marinig niya ang pagsigaw ng kanyang ama, nanginig ang kanyang buong katawan. "Humanda kayong lahat sa akin. Pagbabayaran niyo ang inyong ginawa." Saktong pagdating niya roon, may nakakita sa kanya ng mga aswang. Sinalubong siya ng mga ito, kaya buong tapang silang hinarap ni Topi. Ang kada nilalang na makalapit sa kanya ay tinataga niya at sinisigurado niyang malalim ang nagiging sugat. Nagulat na lang ang binata nang makita niyang sumabog ang mga aswang na kanyang natataga. Dahil nalaman niya ang tunay na bisa ng kanyang itak, lalo siyang nagkaroon ng lakas ng loob na labanan ang mga aswang na nandoon. Nang maubos niya ang unang grupo ng mga aswang na sumugod sa kanya, nakita niyang may mga paparating pa. Dahil dito sinalubong niya ang mga yon at nilabanan gamit ang kanyang itak. "Tingnan na lang natin kung hindi kayo sasabog kapag nasugatan kayo ng itak ko." Napaangil ang ibang aswang dahil sa kanyang sinabi. Sa halip na matakot, tila mas naging agresibo pa ang mga aswang. Hindi naman natinag sa kanila si Topi at walang habas niyang pinagtatataga ang mga nilalang na lumalapit sa kanya. Napangisi na lang siya nang naging madali para sa kanya ang talunin ang mga nilalang na yon. Dahil naisip niyang baka nasa peligro ang kanyang tatay, hinanap niya ito. Kalaunan, nakita niya ang kanyang ama na nakakulong sa isang kulungan at nakagapos sa malaking bato. "Tay, ano pong nangyari? Ba't ka dinukot ng mga aswang?" Topi, hindi ka na sana nagpunta rito. Delikado para sa iyo at pati na sa mutyang tangan mo. Hinahanap nila yan sa akin. At nang hindi nila nakita, nagbanta silang papatayin kayo ng nanay mo. "May mga aswang ahong sumugod sa atin, pero nagawa ko silang matalo sa tulong ng mutya at ng itak." Nung mga sandaling yon, sinira niya ang kulungan at kinalaga ng kanyang ama. Saktong pagkalabas ng kanyang tatay, nakarinig sila ng pag-angil. "Tayo na anak, kailangan hindi tayo maabutan ng aswang na yan. Isa siya sa mga nakasagupa dati ni Datu Mangal at gusto niyang makuhang mutyang iniingatan mo." Tatakas na sana sila, ngunit natigilan silang dalawa nang makita nila ang isang aswang na ubod ng itim ang balat. Bahagya itong napayuko. Kulay puti ang buhok at may mga matutulis na ngipin. "Nasa na ang mutya? Ibigay niyo sa akin yon at pababayaan ko kayong makalabas ng buhay rito." "Wala kang karapatan sa mutya na yon. Iningatan niyo ng mga kaninu-ninunuan ko at hindi namin basta-bastang ibibigay yun sa'yo." Tama si Itay. Hindi ang katulad mong aswang ang nararapat na magtanga nun. Mag-ama pala kayo. Nakakatuwang isipin na dito na magtatapos ang inyong lahi. Binibigyan ko kayo ng pagkakataon, pero nagmamatigas kayo. Baka hindi ninyo ako kayanin. Napatitig na lang si Topi sa kanyang ama. Sa hindi nila inaasahan,
Sumugod sa kanila ang nasabing aswang. Sasalubong sana roon ang kanyang tatay pero pinigilan siya ni Topi. Magtatanong pa sana ang kanyang ama pero umalis na siya sa tabi nito para makipaglaban sa aswang. Pagkalapit ni Topi sa nilalang, nagsimula silang magsagupaan nito. Kahit na maliksi ang aswang, hindi naman hinayaan ng binata na maisahan siya nito. Ilang beses na sinubukang tagain ni Topi ang nilalang, ngunit maliksi ito kaya hindi man lang niya ito nagawang daplisan. Alam kong nasa iyo ang mutya. Nararamdaman ko ang kanyang enerhiya sa iyo. Ano naman kung nasa akin? Hindi mo naman ito makukuha. Mamamatay muna ako bago mo maagaw sa akin ang mutya ni Dato Mangal. Napaangil ang nilalang dahil sa sinabi ni Topi. Mas naging agresibo ito pero nagawa naman siyang sabayan ng binata. Sa hindi inaasahan ng aswang, lumundag si Topi at buong lakas siyang tinaga sa balikat. Halos mabuwalang aswang dahil doon pero nagawa niyang ibalanse ang kanyang sarili. Muli pa sanang tatagain ni Topi ang nilalang, ngunit naging malikse ang paggalaw nito. Sinakal niya ang binata at walang agam-agam na ibinalibag. Napasigaw na lang si Topi dahil sa matinding takot. Ngunit bago pa man siya bumagsak, binitawan na niya ang kanyang itak at itinapon sa aswang. Nagulat na lang ang kanyang mga mata nang makita niyang may liwanag na nakapalibot doon at nagmistulang aura ng kanyang itak. Hindi inaasahan ng nilalang ang gagawin ni Topi. Iilag pa sana siya pero naging huli na ang lahat ng tumarak sa kanyang dibdib ang itak. Napaungol yon at sa isang pagkisap ng mga mata ng binata, nakita niya kung papaano kumalat sa kaugatan ng nilalang ang liwanag na bumabalot sa kanyang itak. Walang ano-ano, napasigaw ng malakas ang aswang. Sinubukan pa nitong hugutin ang itak pero bago pa man niya mabunot yon, sinakop na ng liwanag ang kanyang buong katawan at tuluyan siyang sumabog. Hindi agad nakagalaw si Topi, ngunit nang malaman niyang wala na talaga ang aswang, pinilit niyang makabangon para lumapit sa kanyang ama. Kukunin pa sana niya ang itak pero naglaho yon kasabay ng paglaho ng katawan ng sinaunang aswang na umatake sa kanila. Kailangan na nating makauwi. Ang inay mo, baka kung ano na ang nangyari sa kanya. Ikinuwento naman ni Topi na may pinakiusapan siyang sasama sa kanyang nanay. Tinanong pa siya ng tatay niya kung sino ang babae na tumulong sa kanya at nagbasbas ng itak pero hindi yun matukoy ng kanyang ama. Sinabi nilang nito na baka si Mariang Kakao yun na naawa sa kanya kaya nagpakita. Naging tahimik ang kanilang paglalakbay pauwi. Nang makarating na sila roon, ikinuwento rin ng nanay ni Topi ang rason ng pagsigaw niya. Sinabi nito na natakot siya dahil napanaginipan niya ang albularyo na kinakain ng mga aswang. Laking pasalamat na lang ng kanyang ina at ng kanyang ama sa kanya. Batid nila na kung hindi gumawa ng aksyon si Topi, baka nangyari nga ang masamang panaginip ng kanyang nanay. Napangiti lang ang binata sa kanila, pero sa loob niya, walang ibang dapat na pasalamatan kundi ang ginamit niyang itak, ang engkantadang babae na tumulong sa kanya at lalong-lalo na ang nawawalang mutya ni Dato Mangal, ang ama ni Lapu-Lapu.